tumugaw ka palong taag basta ka kadagiti nalilitay request. Go ahead. God bless you for the duo. Ang sarap pakinggan mga boses nyo. Thank you very much, Apo. Thank Lagi kami nakikinig dito, Alicia Public Market. Yes, every Friday daw. Madi naman nakita na ako. Kuya Jun and JM, pakibati kami ni Jade Birmisa at Boy Bacani. Dito sa Bayog na ta? Bayog Plaridel? May Bayog Plaridel. Bayog. Thanks, Chris Sarmiento. Request balsi ni Tatang. Coming up, shortly. Naimbag nga malom yung manong, pakablaw man tagitay. Gayom ko dito patol ni Bombay Astates. Intong, Dato, Marvin Albano dito Batal Fernandez family nga pakablaw, Alan Tolentino, Iti Rizal. Patukari man manong gay, utang. Para kadagitid na utang na kanyak. Hehe. Kuna na dito. Piman. Puda kita nakautang kang ka. Ipopost mo pa iti Facebook ti inda pa nagbayad kumahan na makikita tayo dyan, Apo. Apo talaga na rin ka ti agsingir, naglakag pa utang. Naimbangal daw yung mga manong. Kablawak man ti Pamilya Ortiz, kan Pamilya Tomas, iti Alicia Isabela. Pag-play man manong jay GSM Blue. Salamat mga manong. It's me, Vincent Tomas. Alright, GSM Blue ka no? GSM Blue. Hello manang Conchita, nasaya at nakalag-in ka laeng sa wakas ko na ni Manang Marieta. Kikitag ti Conchita dito, mo makita. Ano ito ba? Ay, Conchita Villaflor, ayan, barbaro ito Mix LR nga. And we also have Raymark 15. Agad ti barbaro dito Napay ti ayat ti barbaro dito Good PM po. Request ko man jay Lobat para kin ni BF ko ni Wesley. Agyaman at kabsat and more power. Po naka-charge kami. Lobat na ba? Ang pag-ibig mo nakaload pa ba? Kung na sa jay Handa kang kantain dahil jay. Diri tsao mo. Tadi agor-uray dita. Naimbag nga malamyo. Kuya Mark and John. Opo, mayan sa baliktad. Ulitan. Pati ka na saya ating panakibaga na. Naimbag nga malamyo Kuya John Mark. Pakibati man brother ken father nga miss ko ni. Ay, miss ko manan. Oray, kaawid mi lang. Ingat kayo dita. Love you from Baby Jane. Kuya John Mark, pakikan tayo man tayo dance with my father. Alay ko kin tatang ko nga ni Rizalino, Ilayat, iti Usim Jones. Kuna naman. Usim Jones. O talaga iti Usim Jones. Afu, maawatan na siguro mo at ading Mark June. Kuna na dahil dyan, pagtutungtungan na dito. Agchichismis na dito yan. Good PM, great FTD, greet ko nga po mga apo ko. Raiko at Miho at ang bunso ko si Raj Jairo na ngayon ay nakikinig at ang biyanan ko na nasa doyan at ang Mr. ko na kumakain. Thanks po, it's me Melinda Faro ng Wigan Cordon. Thanks, request ko nga po, Dance with my father. Ayan, nagadutin nag-request si Dance with my father. Isa lang mo man lang ang balong. Ayan, dagiti FDD Hong Kong group Apo. Nga dumdum nga kita tanga oras. Kan dumdum nga na replay. Kasi talaga nga handa Apo maka-online tata. Dagiti dumagat. Ito latakan no replay yan. Ayan, kadagiti at kakabagyan na Apo di Hong Kong Ilocano. Ibagayo nga sumali da Apo ito grupo mi nga FDD in Hong Kong group. Dahita. Kat adan tumaangay nga reunion dita kasjay ada ti Christmas program Apo ne? Kat adan to pwede kiti social service kasta padagkirin may abot itang organisasyon nga nabuangay sa J Hong Kong. Ayan, kapo TFD. Good afternoon to Salud family of Bayog Plaridel, Santiago City from Jordan Navarro, our assistant technician. Ayan. Okay, kuya, batiin ko ngayong family noche sa Sinamar Sur. San Mateo. Thanks po kuya. More power to your program. Thank you very much. Thank you very much, Apo. Kada kayong kadumdum nga. Ayan. Good team po, mga kuya. Binabati ko nga po pala sina Ading Grace at Nonong na nakaupo ngayon dito sa bahay. Lalo na si Bulet na pinakamamahal. It's me, Limuel from Bugalyan Norte. Okay nga ro, dagiti nag-request. Ko nga po yung Wonderful Tonight by Eric Clapton. Jaglala ko tip si Danji Palengke. Amo ulit nga joke. Sino? Joke ni Blackjack dahil. Kaya nga dagiti nag-request Apo iti Dance with my father. Ato iti version ti FDD. Ilocano ka di English? English ako. Okay, English nga ro. English man, okay. Hanga Bisaya man dong. Hindi man. Okay, mabaling ko ti Bisaya. Okay, Dance with my father. Back when I was a child,
before life removed all innocence. My father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'd play a song that would never ever end. How I love, love, love to dance with my father again. When my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. May nagtira na. Sungong mo kasi. Just to comfort me. Ako nagtira na. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left $1 under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'd play a song that would never ever end. 'Cause I love, love, love to dance with my father again. Sometimes at least outside the door, and I hear how my mother cried for him. I pray for her even more than me. I pray for her even more than me. Much too napukawag. But could you send kinig doon ang mga mail? The only man she loved. I know you don't do it usually, but dear Lord, she's dying to dance with my father again. And tonight I fall asleep. This is all I ever dream. Okay, this is another one dance with my father. But kahit kung mga kitutot ni Kadwag, kantaan naman dito without any practice. Sige man, kita man o malagi pa ba? Baka katawaan ka ro ba? Dati ang kantahin mo dito pero manong katawon ng katan. Come on. Lord, patawad. Nasa may kiting uso ate yun. Lord, basta uso lang taga. Ato pa'y mo tagpaspason. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Baka may kakilala ka na pwede kong utangan. Kasi alam mo na sa tong instalo ako. Pwede bang bigyan ako kahit 6 na numero? Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan. Sana may artista na makating man lamang. Okay lang sa akin kahit na si Joyce Jimenez. Sana ako'y pumogi, pumuti at maging flawless. Kinakausap lang kita kapag nangangailangan. Nung ako'y binasted ng aking nililigawan.
problemado po ako at wala akong pag-inom. Ang hina ko sa'yo, yan ang hinala ko noon. Kinakausap lang kita kapag ako'y nangangailangan ng aking iniisip, puro pansarili lamang. At kapag may mabigat na problema at seryoso, doon ko lang naaalala ang pangalan mo. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan, makasalanang nilalang. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan, makasalanang nilalang. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, kapag may bagong damit na ipagyayabang, kapag may bagong kalipatan ko. Kapag bago ang shoes o Kaya ang kalipatan mo. relo. Ako'y nagsisimba kapag Kalipatan. gusto ko lang, kapag may jowa akong kapag may mga pepot na ang gaganda, kapag merong baklitang nakakatawa. Ako'y nagsisimba kapag gusto ko lang, pag andyan ang tropa at nagkayayaan, hahanap ako ng mapagtitripan, pagkatapos ng misa ay aabangan. Lord, patawad kastakan. pagkat ako'y makasalanan, makasalanan nilalang. Lord, patawad pagkat ako'y makasalanan, makasalanan nilalang. Akala ko dati ay kaya ko nang mabuhay mag-isa. Ang daming trabaho, babae at pera, pag ako'y sagana, di kita kilala. Naalala kita nung ako'y nakulong, parang bubuyog bulong ng bulong. Pag may kamalasan sa'kin nangyari, ikaw lang nang ikaw aking sinisisi. Sinusolo ko lang ang bigay mong blessing. Kumanta ko, dapat ay bayading. Bakit nga ba sa'yo ay wala akong time? Paano kung ikaw na ang mawalan sa'kin ng time? Lord, patawad. Lord, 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 patawad. Kahit ko yan. Sa puso ko'y lagi siya kumakatok, di ko binuksan, di ko pinapasok. Tuktok ng mundo na kanyang inakyat. Tingnan ko pa lang ako ay nilagnat. Dapat ako ang ipaw sa krus, dapat ako ang siyang nalilimos. Ng awat ng tawad sa ating ama, ngunit masama ba ang pinadama? Pura ako salita, sa biyaya ako'y naatak, pero kahit kailan di nagpasalamat. Nagduda ako sa kakayahan mo. Di ako nararapat sa iyo, Masyado akong mapagmalaki. pero kahit kailan di ka nagigante. Lord, Patawad. Lord, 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 patawad. Lord, Apo, pakawalinta kami apo, no kami nga nakanutin na sa ita. Napagtripan mi lang apo nga kinanta ulit after how many years? Siguro mga 2 years siguro na ita ang hanta na kanta. Kat apo nagkasat kami ta, hindi kang kanta, meda ita apo di Big Brothers Grill. Kat nairan ang bisita mi di mismo kimantay. So nga niya pa media stage ni Basilio, Basilio. Kini kadwana ni, nakadwana idi. Smaglas. Smaglas. Ayan. But 84 decade daw apo, ulitin mi. Hanlang apo nga balse. Dito Iti na ang kang kanta, inyong eme, makugwapong di ba? taxi driver. Ay, datama na, nariga tayo, nakatatuon na ito, hindi na ipagpagana. Okay, dandanin ito oras, we only have, manong nga minuto pa 15 more minutes to go, so, Okay. hello Okay. to all listeners na imbag nga rabi iyo, bigat kanyayo, God bless ko na ni Raymart 15, kat nag-request isunod at itiin ka man, kat any Ilocano love song kano ti kantaan ta para kanya na ni Ading Raymart. Ayan. Agor ka, dapat i-request na iti ang Ala. kumabiro ka nun. Dagiti kaya nang iba ka dito. Sige, bumasa ka pa iti dumapay nga request sa tanto iti mauting
Doon ka. Oh, ti wala lang tig-abon, di ka kakanta ti patawa dun. Request man. Anong Jay, where are you now? Nga po, parigatin natin mo. Ano ka, ano nga nalpasin? Carol Gami, Bilya Pagaduan. Dapat tagapulot kung kunana dita. Hello po. Hello din. Kita ati message sa pagpiit laeng. Hello kunana laeng. Manong kablaw man to'y chief tanong dito'y barangay Patol. Ngagdengdeng tatangay. Sumot lang ti pasimuno ti Tong It. Naku, nagmayaman dahi ta adik Iso ko. ni Chief Edna. Tong It palagod. Ken, kastamit agito'y 4 piece nga adik Tong It. Thanks manong. Nakoy, tada nga papandaga jay malalada. Hindi ka lang tagtagtag rin balong. Haha, nalipatak manong ni Kagawad Burasi Pegayam. Agitati, nasaririt nga barangay official, nasaririt nga gawis katong ida. Oray ta atin apo iti election, amo nila tatibo butos yun. No da kita dit tatong ita kang kanayon ay kwa. Butusan nyo lang tabarbaring nga maabak. Dalo ka itong itang. Sige ti mga abak. Manong na yung pagngamalam yung kablaawan man ni bakag ko nga ni Mrs. Jonalyn Reyes Tolentino kanji anak na ni Miss VJ It's Me Vincent. Play mo man tayo pinalkang ko na. Uy, pinalkang atok mo. Adi utang nga ta. Girit ko man ni mamang ko nga, gararamid ti project ni ading ko. Gusto lawan ni deta apo, hanyo nga pag-arabin ti estudyante si kayo nga naganak ti agaramid ti project. Kaya request ko man tayo sirog ti Pandiling from Joyna May. Dito'y Alicia. Ayan, good afternoon kada kayo. Dito Alicia Isabella Abu. Kat, ana di request na tatay? Jay. Kada nag-request. Pandiling. Sirok ti Pandiling. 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 Kaya nga Rod, para pa dito kadigiti on live tata dito MixLR nga request si Sonata nga agyaman nagpagreet man amin nga taga Blaze Jones kuna na ni Raymark 15. Digiti nagnaganda dito apo kat code name laeng mabalin yung isurat itinagan yung pudpud no tapno amut-amut no sinuti ko mabkablaaw. Nag-text ng Gina. Anak ko na. Wow, ang saya-saya. Kunana. Talaga amot Kita ma. Alawon la. Sige man. Alam naman. Agor ka. Apo nagmay nga may titsuraan tato. Ada ti cellphone, ada tablet, ada laptop, naka-ad-ado. Agnanayo nun. Agor ka ta. Madi mo magarukan ti text ni Kapsa ko. Dahil nagkato nga message. Kapag missinger mo, missinger. Kunana. Wow, ang saya-saya ko na nalaang mo. Read. Madi mo mabasa. Galing-galing makapaikat inip oray natumaltibenta ko na Bornay ko. Wow, ang saya-saya ko. Manang ko nga Regina sa Riala de la Cruz sa Villa Beltran. Okay, kablaawak mamma ni Manang June, Ken JM, DJ Sean ato. Na inulit ni DJ Sean tinag-text. Musta po vacation Kuya June at ating JM ragsak manan ti Sunday meet at da kayo manan karupa Kuya. Kablawan nyo man anak ko nga ni JM di Tabalwarte kan pakikantaman dyan laglagi po mawanag kurangag. Thank you very much. God bless and happy Sunday to all from Michelle Gavino from Saudi Arabia. Good afternoon kang ka. We also have here Boss Agding great mo man ni Bakag ko Josie tinaimbag nga malam. Pakito karyo man dyan utang from Mario Pinero of General Aguinaldo. Metsa. Pakikantayo man. Kablaawan nyo man, apo amin nga taga-probinsya ti Quirino. Naragsak nga panagrambak iti provincial meet ken panagdadapon 2016. Agyaman ang unay kablaaw nga nagapukin ni Janeth iti Saguday Quirino. And for the last, naimbag nga malamyo dita, aduwa dita istasyon. Request ko man tay Chacha Ilocano iti ilaylay na kon ni Papa Taiso iti pampaturog ko. Agyaman Janica Dolores kunan Chacha Ilocano may pinakanta talaga mati ka anak parigatan na ta Cha Ilocano makanta nga ta dayta di ka mo? Okay nga Rod kadagiti nag-request iti pagsasarin muntan ta dandanin ti oras Sirok ti Pandiling. Last two songs karo ba? Nagtaraki pukis mo, nagtaer ti takder mo. Nagdakel tamasels mo, burburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng, day talangam, pati tirong apandakalis yan. Nunag na kanti kaadwan, talyawen datapus tura. Kaadwan
Ababai arapa abdakat rabi Day tama cho abagin ka ay ayuda apermi Ngaman yan agitut mi dilaing mo anang pili Sinarak mo tay babai anang pirdit kinalalaki Sirop ti pandiling kinalalaking nakaduling Aglabal kinakupin agaw awir kapay di upin Agplancha kinagsagad agpisukin agdengdeng Daytad naganap mo iti ka pipiling Adu kanot pinaspasangit mo inararem sang pinanawan At tapay tinagsamal na matinga ikalaysan Arit na paigit na dalisan inalampay anina Anya tata tirupam nakasarak sunat na bakna Sirop ti pangtiling kinalalakim nakaduling Aglaba kinakupin agaw awin kapay di upin Agplancha kinagsagad agpisukin agdengdeng Daytag naganap mo iti ka pipiling Katanon nga rudan iti oras karuba kat daytoy naman ng iyo June Kinading iyo nga John Amang Mark tutumanin iti ragragsak Ken Kat Katawa Kan liw-liwa dito yung like 97.7 Sweet Radio Santiago City para iti programa mi na Paul 1 Adda kami manan Kaya ito yung orti mauting nga sunata mi para kaligit yung nag-request iti pinalkang iti utang muna nagaya mo Otang Goodbye and God bless everyone Nabayada kon tay utang kon Mabalin ko man bangalan Imbaglangin nagtintinagan Pasarayin nagkilemengan Tatan saan lang a Bombay Ti mabalin apagutangan Bangko ti kang runaan Nagkarat dot agpautang Ay nagimas ti o Talaga na imas Ay nagimas ti o Nananam Ay nagimas ti o Motang ti bangko Yeah Lobas City Book Lobas City Book Lobas City Book Lobas City porsyento Ay Kayat dapay agsal Kayat dapay agsal Kayat dapay agsal Dati alahasyo Amin tayo umot Amin tayo umot Amin tayo umot Tangen jay bangko Nabayada kon tay utang kon Mabalin ko man pangalan Ibaglangay nagtintinagan Pasarayin nakilemengan Tatan saan lang a Bombay Ti mabalin apagutangan Bangko ti kang runaan Ngagkaratot agpautang Tay kumarikit po Tay kumarikit po Tay kumarikit po Milan jay bangko yeah Engkanto met agpar Engkanto met agpar Engkanto met agpar Release no kayat mo Alwadam day taap Alwadam day taap Makaisip mamang katagatiglilis kinaramit ko Application form mo Amin tayo umot Amin tayo umot Amin tayo umot Tangin jay bangko Nabayada kun Mendes Ibabain na mo Once again, goodbye everyone and God bless. Apo, talaga nga makapamiss. Lumabalin lang nga inal daw tang agkangkanta dito. Nagragsak apo tirik namin. Arot! Nabayada kon kay utang kon Mabalin ko man mangalan
Baglangay nagtintinnagan, pasarayin nagkilemengan. Tansaan lang nga Bombay, ti mabalin na pagutangan. Bangko ti kang runaan, nagkarat o tagpautang. Bangko ti kang runaan, nagkarat o tagpautang. Sumarunan na po iti Top 20 by DJ Sam and DJ